Wait lang po, kat inaayos ko lang. Wait lang po, wait. Ito lang lumalabas. Tingnan mo. Tingnan mo naman to. Oh, ba't wala? Oh. Hindi mo nga kailangan magalit. Ito, pinutin mo ka. Ayan na. Asan yung YouTube? Yan, meron ka na pong jacket. May biniga. Yan, yung may isang vlog, may nag shout out. Ayan. Brother mo, may nag shout out po. Ayan. Yan, meron na po kayong jacket. Ayan, may grabe shoutout. Yung binega, ayan. Dagdag pa tsara, hindi niya proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka. Padala bahay ko hostings. Ayan, sige lang lalang. Malakas ba yung sound? Naririnig niyo ba ako? Hinaan ko lang. Parang lakas, di ba? She makes me smile, she makes me smirk.
Ayan, Leo D. Ayan. Years dito doon po kung may grabe shout out. Ayan. Ayan, Leo D dito doon nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Edeline Official, magaling shoutout, Merry Christmas, ayan. Merry Christmas mo po sa inyong lahat dyan, ayan. Ayan, Edeline. Ayan, Merry Christmas to everyone, mga lalabs. Ayan, hindi rin nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, thank you so much. Alay, let's give madam. Ayan, bigla shout out. Lucky 8 for you. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, Merry Christmas, Madam Lailutsky. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan. Katambay habang busy sa housework. Sige lang po, madam. Ayan, Edeline nagbaba ng kanyang bahay. Hello everyone here. Ayan. Merry Christmas, ayan. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan, ayan. Patusok naman ang premier ko, ayan. Sige lang po, ayan. Patusukan natin, magkabaka po ng yung bahay. Ayan, Pawn Star, may love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Lailutsky. Ayan, patamsakan natin yung kanyang premier mga lalabs. Tamsakan natin si Madam Lailutsky mga lalabs. Ayan, Merry Christmas to everyone. Ayan, tamsak madam. Tamsakan ko rin ang aking mail. Ano yun? Ay, thanks God.
Ayun, nagkalimutan kita ng tamsakan si host, mga lalabs. Ayan, Madam Lelotsky, dan na ako sa'yo, 2 tamsak. Ayan mga lalabs, tamsakan naman yung nakapin sa kanyang paparating na premiere. Iwan ka ng comment sa mismong chat box para ma-shoutout sa next premiere ko, Islands Kibang. Nagkalimbang ako, madam, sana minsan kasi yung pasok ko ba hindi ako maka-join kasi yung pasok ko yung time. Mamahal sa'yo. Ayan, Madam Love Channel, may love shout out. Ayan, tamsak. Salamat po sa patamsak. Ayan, Merry Christmas, Madam Love Channel. Ayan. Kumusta ka na po? Nauna kahit di ka makarating. Sige po. Doon pala ako nag-comment sa isa. Ayan mga lalabs, padikitan po yung nakapin. Ayan si Madam Vlog Channel, nag-i-LS din yan mga lalabs. Padikitan nyo na, ayan. Yan, okay na po Madam Lelotsky. Ayan. Yan, ka-open ko lang po kaya wala pang ganong tao. Ka-Friday ngayon, no? Baka busy na yung mga tao sa Pilipinas para sa pag-celebrate ng Christmas. Sana all my Christmas. Ayan.
Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Ayan, Mark Berhel Gingoni. Nag-love shoutout. Good morning po kayan. Good morning, lalabs. Merry Christmas dyan sa Pilipinas. Ayan, nakakamiss naman yung Christmas na yan. Hirap pag malayo ka. Ayan. Mark Berhel. Ayan, Gingoni. Salamat, lalab, sa pagbisita sa aking bahay. Ayan. Thanks, Mats. Ayun lang naman po, Madam. Ayan. Luna, Migalag shout out. Tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, Luna. Ayan. Kumusta ka na, lalabs? Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ayan. Lagi kayong mag-iingat dyan. Tamsak dan po. Ayan. Salamat, lalabs. Tamsak don P. Ayan. Host, Merry Christmas. Pwede pal help road to grade 6. Sige, lalabs. Diyan ka lang mamaya-maya pakataton kay tamsakan nyo muna yung nakaping mga lalabs sa kanyang paparating na premiere. Ayan. Mamaya, lalabs, Luna. Magbaba ka ng bahay, pati tingnan ko yung bahay mo. Ayan. 48 ka na pala. Ako sa bahay mo, Luna. Ayan. Naka-charge kasi yung mobile ko. Ayan. Hindi ko mapakita sa'yo. Chris Shehan. Ayan pala. Ayan, Merylos. Migalab shoutout, lalabs. Merylos. Ayan. Musta ka na, Merylos? Ayan. Meron ka ng jacket, lalabs. Merylos. Ayan. Migalab shoutout, host. Salamat, lalabs. Yan, pasulpot-sulpot ako, ha? Okay lang po yan, Madam Lailotsky. Akyat baba kasi ako sa bahay. Mag-ingat ka po sa akyat baba mo dyan. Ayan. Sana all may hagdan pataas pa baba. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Ayan, mga lalabs, tamsakan nyo na yan. At susunod natin si Madam Love Channel. Ayan, nandyan siya. Ayan, Mission TV, Migalab shout out. First time friends, hi. Ayan. Mission TV, Migalab shout out. Ayan. How are you, Korean, my friend? Ayan. Thank you for coming, lalabs, Korean. First time friends, ayan. Thank you so much, Mission TV. Ayan. Lalabs, huwag kayong alis, mamaya magpapagames tayo, ha. Mag-ano tayo, magbunutan. Ayan. Namigit tayo ng load. Ayan. Huwag kayong alis dyan. Mamaya magpadami muna tayo. Para lang to sa mga, yung mga nasa Pilipinas, lalabs. Ayan. Mamaya. Sa gabit araw. Ayan, 7 million in the house, 14 like. Ayan, from Mission TV. Korean, my friend, thank you so much. Thank you so much, Korean Mission TV. Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan, sakit sa tuhod. Sana may elevator na ibinigay si Santa ngayong Pasko. Sana all may siguro malamang laki ng bahay mo. Ayan, may malaki kang bahay, second floor, nasa second floor. May hagdan pataas pa baba. Ano ba tong ko yung parang literal yung reaction ng ko, ha? Camera. DJ Lodsky, the best. Buonanotte amiga from
Oliveria Official, ayan. How are you, lalabs? Ayan, thank you for coming. Basta team Boyog, Gapauyog. Pum, pum. Ayan, Sir Fadel Salim Karaoke, mega love shoutout. Hi, ayan. How are you, Sir Fadel? Ayan. Hola, ayan. Hola, bola. Ayan. Madam Manay Leo, mega love shoutout. Birdsburg Kitamsak host, ayan. Ayan, Manay Leo, meron ka na pong jacket. Ayan. Drink Pepsi Cola, thank you so much. Ayan. Merry Christmas to everyone here. Ayan. Ha ha ha, ayan. Merry Christmas, ayan. DJ Rodski, the best. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million. Thank you so much. Ayan. Manay Leo. Ayan, Sir Padil nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 5 million in the house. Mga lalabs. Ay, yung magdikitan dyan. DJ Rodski, the best. Ayan, mga lalabs. Padikitan naman yung mga binababa ni Night Boot. Yung aking member dyan. I just call heart to say. I support you. Ayan, thank you so much for supporting me. Ayan. You know it? Yeah, I know. Thank you so much. Ayan. Baldado, Tesco Mobile. Ayan, Madam Love Channel. Nandyan ka po ba, Madam Love Channel? DJ Rodski, the best. Ayan, Chris Shehan. Dikit ko na to. Napul watch ko na pala to. 6 minutes pala natapos ko yan. Tesco Mobile. Ayan, natapos ko siya, Shehan. Nandyan ka pa, Shehan? Malis na ata si Shehan. Shehan, nandyan ka pa? Ayan, nandyan si Madam Love Channel. Tapos na ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Ayan, Krisyahan. Tinikitan kita, Krisyahan, nandyan ka pa? Maalam. Love Channel done from Joe Olive.
Oliveria Official. Ayan, ganda po sa'yo, Madam Love Channel. Si Joe Oliveria. Ayan, pabalikan na lang. Ayan, parang busy na tayo mga tao sa Pilipinas para sa darating na Christmas. Ayan, yung iba nagpiprepare na para mamaya siguro. Ayan. Yung iba namimili. Namimili ng pang Noche Buena. Ayan. Yung iba nagmimili ng pang regalo. Ayan. Ayan, Joe Oliveria Official. And RB Mini Sound Vlogs, mega love shoutout, Tamsak Host, ayan. Maraming salamat sa patamsak dyan, lalabs, RB Mini Sounds, ayan. Merry Christmas to everyone, ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, Madam Mileloski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalas pa, tamsakan naman padikitan yung nakapin, ayan. Yung Madam Love Channel, ayan. Alam, ayan. Sabay mo ako Madam Love Channel, ayan, panoorin ko may harang pa. Monday TV, ayan. Ilan Exclusive remix by DJ RD. The best. Ayan, Leo de Todo Om Poco, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalaw. I'll charge my mobile.
Yung kasya. Dahil di makagalaw, pinipigilan ba ang puso? Charge ko lang yung mobile ko mga lalas. Wait lang. Baba. Yan, is charging na. Ayan, 3 million in the house. Mag-love shout out. DJ Dance Remix. Corona, corona. Busy ng mga tao sa Pilipinas para sa Christmas. Ayan. DJ Dance Remix. Ang 6 million in the house. Mag-love shout out mga lalab. 6 million. Thank you so much. Ayan. Basta team buyog, gapauyog.
Ayan, 5 million watching. Mega love shoutout. Ingatin naman tayo. Disco Mobile. DJ Rodsky, the best. Yan, Madam Lailotsky, nagbawa ng kanyang bahay. Yung mga tao ata ngayon, Madam, mga busy. Busy sila ngayon sa Pilipinas para sa pag-prepare para ng mamaya sa Pasko. Siguro yung iba, umalis ng bahay, nagpunta sa grocery, ayan, supermarket, para mamili ng pang Noche Buena, gano'n. Yung iba nagpunta sa, para mamili ng pang regalo. Laila, Laila, Laila. DJ RK Bomb Remix. Laila. Sana all may mapupuntahan ngayong Pasko. Yun nga eh. Di ba nasa ibang bansa ka naman, Madam, nandiyan naman yung family mo. Dito sa UAE, wala eh. Di naman dito nagsi-celebrate ng Christmas sa Muslim country. Ang dami ko ng utang sa mga inaanak ko sa Pilipinas.
Sige lang, nightbot. Magbaba ka lang dyan, nightbot. Laila. Laila. Yung lang niya, iwas party mga people dito. Ayan. O nga kasi meron na naman daw bagong virus. Tama lang yun, madam. Huwag ka nang umalis-alis. Kasi may bago na namang virus daw eh. Mahirap na, diba? Mas mabuti na nag-iingat. Ayan, 5 million in the house. Nag-love shout out mga lalabs. Thank you so much. 5 million in the house. Ayaw nilang magbaba ng kanilang mga bahay mga lalabs. Pinapanood lang nila ako. Pinapanood nyo lang si host mga lalabs. Ayan, Madam Lelotsky nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat naman dyan. Thank you so much. Ayaw nilang magbaba ng kanilang mga bahay. Malaki na pala ng bahay mo, Madam Lelotsky. Nasa ano ka na pala, 3 million. Na all, ayan. Gaano ka mo, Madam, nag-LS? Wala kang join button, no? Hindi ka nag-apply kay Lulu ng join button. Hi everything! Ang kate. Cooking with Zappy, may love you. Hello my friend, how are you? I am from UK. Ayan. Thank you so much, Cooking with Zappy. Ayan, ginoo ko. Halos 50 nilawan kapon. Madam, sa akin nga 100.
Ayan, Cooking with Sapia. Ayan, mega love shout out. Sa akin, madam, kinain ni Lolo 105. Nakakabigla kaya yun, yung biglang kain niya ng madami. Dati 10-10 lang eh. 10 to 20 lang sa akin eh. Pero kahapon isang bagsakan 100, 105. Ano na ako eh. 2K na ako eh. Masaya na 2K pag gising ko sa umaga, wala na, nagulat ako. Thank you my friend. Nakakagulat siya, naglinis siya. Baka tinanggal niya yung mga yung hindi mga totoong account. Naglinis siya, grabe ang lagas. Thank you my friend. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. 6 million in the house. May kalag shout out. Thank you so much. 6 million dyan. Ayan. Yung mga lalag, magbaba na kayo ng yung mga bahay dyan. Ayan. Nanonood lang kayo dyan. Sige. Ayan, Madam Love Channel. Wala ata si Madam Love Channel. No? Malis na ata siya. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Salamat naman sa 7 million dyan. Ayan. Mga lalabs, thank you so much. Merry Christmas dyan sa Philippines. Ayan. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Di na ako makaalis sa 3.6. Baka sa 2030 na ako magka-3. Di ba, madam, may bagong rule si Lolo ngayong January. Ano ba yun? Ipapatupad na. January 5 ba yun? Di ba nag-email siya? Nag-email siya. May bago na naman siyang rules. Oh my God. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Ayaw ko ng join button. Ayaw mo pala ng join button. Ayaw mo nang may member kasi gusto mo lang yung normal. Iwan ko nung minuni niya ako, siya naman nag-suggest niyan eh. Yung join button. And the Farm Life Adventure of Hoodie. Ayan. Merry Christmas host. Good morning. Ay, Merry Christmas po. The Farm Life. Ayan. Sana all my Christmas. Ayan, Lailatsky nagbaba ng bahay. The Farm Life, nagbabari ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Cooking Sapia, nagbabari ng kanyang bahay. Nightbot, huwag ka munang magulo dyan. Huwag ka munang magbaba dyan. Ayan, ang kulit mo talaga, Nightbot. Ayan, huwag kalimutan daw tamsakan zeros. Ayun, yun naman pala eh. Kala ko kung ano ibababa ni Nightbot eh. Ayan. Kaping Mais TV here. Mga lalabs tayo, guys. Ayan. Ikaping Mais pala to, The Farm Life. Ayan. Ang dahil mong alagad lalab ah. Ayan, Sian 16 TV, may love shoutout, tamsak host. Ayan. Salamat naman Sian sa patamsak dyan. Ayan. May jacket ka na po Sian. Ayan. Merry Christmas to everyone. Ayan. Sana all my Christmas. Ayan. Yung mga tao sa Pilipinas now is busy. Di ko pa nababasa. Bahala siya sa buhay niya. Bahala sa buhay niya. Hindi ka ata madam nagbabasa ng email eh.
Bala sa buhay niya. Meron siyang rules. Ano yun, binuksan ko pero hindi ko naman ganong binasa, hindi ko nga naintindihan. Nablaban na kasi Christmas, ayan. Maglablaban na kasi Christmas. Bahala si Lolo, gawin niya yung gusto niyang gawin. Gusto niya ubusin niya lang yung mga banana. Wala ba tong puso si Lolo? Wala, panay kain na lang. Di ba dapat magbigay siya ng regalo ngayong Christmas, December, para naman yung mga taong naiinis sa kanya, matanggal yung kainis sa kanya kasi panay kain siya. Ayan, Cooking with Zapia, Tamsak, Nood Bakas, dating dikit sa'yo. Ayan, From the Farm Life. Wala man tong regalo si Lolo sa lahat. Puro lang sama ng loob. Ayan, huwag kalimutang dikitan si Kiana mga lalabs. Ayan, Michael Rocha, Miguel shout out, Michael Rocha, ayan. Merry Christmas lalabs, ayan. Michael Rocha, ayan. Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ayan, Julius Maristela, Miguel shout out, ayan. Merry Christmas po, ayan. Merry Christmas, nabubulol ako. Julius, wag ka daw nagagalit sa'yo si Nightboot. Good morning, Islandski, ayan. Thank you so much, Jimong TikTok, ayan. Merry Christmas po sa lahat, ayan. Nagalit sa'yo si Nightboot. Ayan, Laylatski nagbaba ng bahay. Ayan, Jumong, good morning. Nagalit na tuloy si Nightboot. May saltik to si Nightboot eh. TikTok, ayan. Anong nangyari? Ano ba ako? Ikot-ikot. Ayan, one letter at iba pa. Salamat po, ayan. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd mga lalag. Ayan, Michael Rocha, nagbaba ng kanyang bahay. Wala na ata si Madam Love Channel eh. Umalis na ata siya. Bulong po kayo ha, huwag ingay ha. Bye Christmas ngayon, Jumong. Sino ba yung nagsabi? Si one letter pala. Christmas naman lalabs. Saka yung katabing bahay ko, wala siyang pasok bukas mga lalabs. Gising pa siya, ayun, maingay nga din siya eh. Gising pa siya mga lalabs. Michael Saludos, ayan. From one letter, ayan. Nick Girl, TV, hi. Dol, kumusta ang buhay? Okay lang ang buhay natin mga lalabs, patuloy pa rin tayo, ayan. Ayan, Jumungdan from Michael Rocha, ayan. Walwal na ma'am, hahaha, pa-request po, ayan. Pa-request ng kanta? Lansa ng nakapin. Hindi alam, magbakas ka lang yan. Wala na atang si Madam dyan. Sino ba yung pumasok kanina? Maghanap tayo ng ng mapipin. The Farm. Cooking with Zapia muna. Andyan ka pa, Cooking with Zapia or no? You already left. Siyang unang pumasok ka, pangalawa. Ayan, Lailotski, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, si Madam Lailotski. Kanta na po Lalabs, nandyan yung katabi ko eh. Nahiyaman ako, saka parang paus ako eh. Parang medyo paus ako lalabs eh. Ayan, huwag kalimutang diitan si Junanski mga lalabs. Ayan, Michael Rocha, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Merry Christmas to everyone. Ayan.
Michael, drop your link from Jumong TikTok. Ayan. Michael, magbaba ka daw ng link mo. Sabi ni Jmong TikTok. Ayan. Oh, Michael Rocha. Ayan. OTW from the farm life. Huwag kalimutang digitan si Kiana mga lalabs, yung aking member dyan. Ayan, Cooking with Sophia. Umalis nandyan ka pa rin ba? Watching here in Taiwan. Thank you so much naman dyan, Nick Girl TV. Kumusta naman dyan sa Taiwan? Ayan. Kumusta naman sa Taiwan, lalabs, Nick Girl? Pwede ba magpatulong sa maliit kong bahay? Ayan, Nick Girl. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Ayan. Wala na atang si Cooking with Sophia. Wala sa dyan eh. Michael Dantoyo from Jmong TikTok. Ayan. Bongs World, big live shout out. Good morning po. Good morning po sa inyong lahat dyan. And Merry Christmas to everyone. Ayan. Merry Christmas po. Ayan. Okay lang ma'am, musta ang UAE ma'am? Dyan ako dati sa Alcos 3 UAE. Sa Alcos sa Dubai ata yun, lalabs eh. Yung Alcos, diba sa Dubai yun? Nasa Al-Ain naman ako eh. 2 hours yung biyahe from Al-Ain to Dubai. 2 hours lalab ang biyahe. Sakay ng bus, 2 hours. Ayan, makakapunta ka na ng Dubai. Ayan. Ayan, Nick Girl, nagbaba ng kanyang bahay. Bongs World, nagbaba ng bahay. One Day TV, ayan, nandyan pa pala si Madam Tamsak uli. Maraming salamat naman sa patamsak dyan. Madam One Day TV, ayan. Umulas ka pala kanina, Madam, alam. Kakapapalit ko lang eh. Ayan, Madam One Day TV, thank you so much, ayan. Yan bahay mo, ma'am, sana matulungan, ayan. Sige, Nick Girl, ikaw ba yung yung maliit na bahay? Wala na nata si Cooking with Sophia eh. Igbaba ka ng bahay mo Nick Girl. Ikaw ba yung Ayan, Nick Girl, nagbaba ka ng bahay mo. Cooking with Sophia OTW from Bongs World. Malis na ata siya eh. Dandikit Bongs World from One Day TV. Ayan. Yan si Madam Lailuski, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Madam One Day, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Cooking with Sophia, wala na. Nick Girl, magbaba ka na ng bahay. One Day, ayan. Nick Girl, Dantoyo from Jmong TikTok, ayan. Jmong TikTok, nagbaba ng bahay. One Day done from Michael Rocha, ayan. Ayan, Michael Rocha, nagbaba ng bahay. Sanjay Vlog TV, hi host, good morning, Merry Christmas. Ayan, Merry Christmas naman dyan sa inyong lahat. Sanjay Vlog, ayan. Merry Christmas po, lalab. Merry Christmas naman dyan, ayan. Dantam sa Klailotsky ka nandyan, way from One Day TV, ayan. Ayan, Nick Girl, magbaba ka na ng bahay, nandyan ka pa ba? Ayan na pala, nagbaba na pala siya ang butoy. Wala si Cooking with Sophia, umalis ata. Ayan, Jmong TikTok, nagbaba ng bahay. The Farm Life Adventure, nagbaba ng bahay. Michael Rocha, ayan, Connection. Jordan Tamsak, Nood Bas. Bakas Bilol po. Huwag kalimutang tikitan si Jonas mga lalabs, ayan. Salamat sa pagpin, ma'am. Ayan, walang man lalabs.
Tingnan natin yung bahay mo, Nick Girl. $222 ka pala. Ayan, watching ako sa bahay mo. Nick Girl, hindi ko siya mapakita sa'yo kasi nag-charge yung aking mobile. Ayan, Nick Girl, oh, nakikita mo. Babae mga ako, Nick Girl, ayan. Ayan, Nick Girl. Hindi kasi ginagalaw yung cellphone ko kasi ano, nag-charge. Baka siya mamatay. Ayan, salamat Ama pang panibagong taon sa buhay ko eh. Ano ba yan, daming ano, baboy. Ayan, 6 million in the house mga lalab. Thank you so much. Tuloy natin yung ano. Yan, God bless sa inyo ma'am, ma'am Balot vendor dito sa Taiwan. Ayan. Ayan, biyahe ni Jonah Miglab, shout out. Ayan. One Day TV dan full pack from Bong's World. Ayan. Sa birthday ko yan ma'am, December 18, kunti handa ba? Ayan. Ayan, Michael Rocha. Ayan. Ayan. Pinapanood ko lalab silang minutes ba yan? 8 minutes. Ayan, nasa bahay mo ako. Ayan, Rodini Tamsak, Miglab, shout out Rodini. Ayan, Merry Christmas sa lahat naman dyan. Ayan. Nagbaba ng bahay si Rodini. Ayan. Biyahe ni Juno, nagbaba ng kanyang bahay. Biyahe ni Juno, TW from Bong's World. Ganda background mo ha. Salamat naman dyan. Sanjay Vlog. Ayan. Michelle Rochadan. Ayan. Michael Rochadan to yung sa'yo. Ayan. From Nick Girl. Ayan. Nakapin po si Nick Girl mga lalas. Palablab naman. Ayan. Ayan. Biyahe ni Juno Dan from Michael. Ayan. Rodini, Merry Christmas po. Ayan. Merry Christmas naman dyan mga lalabs. Ayan. Namili na ba kayo ng pang Noche Buena mamaya? Ayan. Hindi ko lang ng Uragon mga lalab. Palablab naman si Bicula ng Uragon. Tamsak lang kay Bicula ng Uragon. Ayan. Sanjay Vlog, nababa ng bahay. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan. Ayan, Rodini, nagbaba ng kanyang bahay. Tusok muna ako sa bumaba ng bahay, ma'am. Oh. Ayan mga lalas, pwede kita naman yung nakapin. Ayan, baby pa yung kanyang bahay. Ayan. Ano ba, nag-charge, nagalaw siya. Oh my God. Ayan lalas, may bakas ako, huwag na lang siyang balikan, hayaan mo na lang siya. Ayan, Rodini. Rodini dan sa'yo, ayan. From Nick Girl, si Nick Girl po nakapin sa taas. Si Nick Girl, ayan, min niya po yung nakataas mga lalas, may. Yan, dikit ko na to sa'yo, Nick Girl, ayan. Rodini Dan sa'yo, ayan. Rodini Dan to you from Jimong TikTok, ayan. Rodini nagbaba ng kanyang bahay. Nick Girl, full watch sa'yo bago dikit from the Farm Life. Michael Sanjay Dan, ayan. Wala naman pumasok na dikit, Rodini. Sino ba nag-shoutout sa'yo na Dan na? Mga lalams, huwag kayong mag-shoutout na Dan kung di naman kayo nakadikit. Ayan. Sure nyo munang nadikitan nyo yung sina-shoutout nyo mga lalams. Ayan, si Rodini legit yan mga lalams. Nag-LS yan. Ayan, madaming tao dyan. Ayan. Ayan, OTW Rodini from the Farm Life. Ayan. Sanjay Vlog, nababa ng bahay. Ayan.
Ayan, huwag kalimutang dikitan si Jonas mga lalabs, yung binababa ni Nightboot. Ayan. Bicolanang Oragon, ayan. Ayan, Rodine nagbaba ng bahay, Jumong nagbaba ng bahay, ayan. James, JP, Megalab shout out, ayan. Thank you sa patamsak dyan, thank you so much. James, JP, ayan. Nabuang na ang aking katabi, tawa ng tawa. Yung kabilang bahay, nabuang na, oy. Ayan, Nick Girl TV, The Farm Life. Sukli ako sa'yo from Nick Girl. Ayan. Connection done to you. From Jai ni Juno. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Kino mga lalams. Ayan. Bongs World, naggawa ng bahay. Gimong TikTok. Ayan, naggawa ng bahay. Jai ni Juno. The Farm Life Adventure. Ayan. Hindi mo makikita ang dikit. Naka-private subscription nila. Ako public, wait mo, dikit ko. Makikita mo sa notification. Ayan. Michael Rocha, OTW from Sanjay Blanc. Ayan. Ayan, Michael, nagbaba ng kanyang bahay mga lalang. Bigyan kita ng dalawa, Night Girl, tapos na yung una. Nabuang na tong katabi ko. Katabing kwarto. Buti gising pa. Kasi wala mang pasok yan bukas. Ayan, Madam Lailotsky nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Michael nagbaba ng bahay. Biyahe ni Jono nagbabari ng bahay. 600 dito ako bong from biyahe ni Jono. Ayan. Ayan, Jumong TikTok nagbaba ng bahay. Ayan, sagang dikit na po tayo, Jono. Ayan. Yung mga lalams, patamsakan naman si Hus. Mga lalams, yung kalimutan si Hus tamsakan. May bakas pa akong iniwan, may Eilinski sa dulo. Ayan, Nick Girl, pabalikan si Bongs World. Ayan, Michael, nagbaba ng bahay. Ayan. Biyahe ni Juno, nagbaba ng bahay. Ayan. Vangas, mag-love share na Happy Christmas. Ayan. Merry Christmas to everyone, mga lalabs. Ayan. Ayan, Jimong TikTok nagbaba ng kanyang bahay. Merry Christmas dyan, mga lalabs. Ox Lods, okay Lods. Ayan. Ayan, galing ako sa bahay ni Pamela Yars. Ayan. Sige lang, balikan mo si Bongs World, Nick Girl, dan daw sa'yo. Ayan, mga lalabs, dikitan nyo naman yung mga binababa ni Nightboot dyan. Ayan, Bicolanang Oragon nang nagbaba ng bahay. Madam Lailotsky nagbaba rin ng bahay. Buwan na lang gising pa tong kapitbahay kong buang. Ayan, Saldi Boy Fishing, Megalab shoutout. Tamsak post, namamas ko ako sa'yo. Agahan ko pa baka maubos. Oh, yeah, nasa Pinas ka ba? Ano, Saldi? Saldi Boy, nasa Pinas ka ba? Biyahe ni Juno, ayan. Yung TikTok dan to yung my friend 569. Ayan. Sanjay Vlog. Ayan. Nasa Pinas ka ba, Saldi Boy? Parang wala ka naman sa Pinas eh. Nasa abroad ka ata, lalabs. Ayan, Michael Rocha. Dating lalabs ko na si AKAB. Jano CPR ba yun, idol? BJ. Ayan. Biyahe ni Jono, nagbaba ng bahay.
Ayan mga lalas, palablab naman yung binababa ni Nightbot. Maluoy naman, uy, maluoy, ayan. Lelots kinagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, next, Saldi Fishing, kumusta ang buhay, ayan. Kilala mo rin si Saldi, ayan. Ayan, Sanjay Vlog, nagbaba ng bahay. Opo, host, hindi ka ba dikit sa akin? Nasa Bicol po ako, host. Tingnan ko lalabs, magbakas, tingnan ko nga sana yung bahay mo. Ayan, Jumong TikTok, ayan. Nagbaba ng bahay, ayan. Saldi Boy Fishing, parang nakadikit na ito nakaraan eh. Bago lang. Ayan, Rodini Katamora Jr., laki na ng bahay mo, sir. Ayan, full view, ayan. Malaki talaga yung bahay niyan, lalas kasi nag-GLS yan, si Rodini, ayan. Dikitan mo yan, madaming tao dyan, lalas. Lailitski dan to yung Omega from biyahe ni Juno, ayan. Nick Garden, full package from Bones World. Yan, sino may malit na bahay dyan mga lalams? Magsabi lang kayo kung sino yung malit yung bahay dyan. Sanjay Vlog. Wala yung aking Nilmar, kaping mais. O baka ng bahay kaping mais, ayan. Kasunod kay ano, Nick Girl. Matagal na akong dikit sa'yo, ha? Ako si Saldi Boy TV host dati, ayan. Akos baka hindi ka pa nakapasok sa akin ni Flex naman, ayan. Sanjay, tingnan ko yung bahay mo, Sanjay. Sanjay ba? Sanjay Vlog. Yung dikit yung aking main. Ay. Bismillah. Ayan, kaping mais dan tuyo. Ayan. Nakadikit ako sa'yo, Sanjay. Ayan, no. Ayan, nakadikit ako. Yung main. Nakadikit ako sa'yo, Sanjay. Dikit na dikit. W sa nakapin, ayan. Harang. Salamat sa paharang naman dyan. Salamat naman sa paharang dyan, Sanjay. Laki nga ng bahay mo, eh. Iisipin. Salamat, host. Ayan. Kailang magpapagames tayo. Ayan, Nick Girl TV. Yung games natin para lang sa mga taong nasa Pilipinas, ha? Nenis Vlog, ayan. Nenis Vlog, big love shout out. Hello po, Merry Christmas, host. Thumbs up natin. Ayan, Merry Christmas dyan sa lahat ng nasa Pilipinas, ayan. Saan ka ba ngayon, has? Nasa UAE po lang, UAE. Kaping maisdan, ayan. Ano lang lalas, mga tagpi 50 load. 50 load lang kada isa, ha? 50 load lang, okay? Pili ako ng ano lang, 10. Tapos, bukas, yung machine kasi dito sa UAE, pag hinulog nyo sa yung ano, pera, hindi siya agad-agad papasok mga lalas, maghihintay pa kayo ng ano. Halimbawa, hinulog ko siya ng umaga, parang gabi siya papasok. Hindi agad-agad. Wala ako ng ballpen na mamimili. Nagpi-50 load lang mga lalaba. Hindi ko alam kasi nung isang gabi, may pumasok sa LS ko na sabi nangingid na mamas ko daw. Niloadan ko siya ng 50 pesos galing dito sa UAE. Nag-message siya sa ano ko sa page. Sabi ko, tingnan mo na lang kasi nahulog ko na. Sabi niya wala pa daw. Pero 50 pesos lang yung niload ko sa kanya. Pero yung pumasok sa kanya 100.
Hindi, iba kasi yung pera dito sa UAE, diba? Wala ako ng ballpen mga labs, wait lang ha. Maglista na ako ng pangalan at magbunot-bunot tayo, wait lang. Wala ako ng pen. Kuha lang tayo ng pen mga lalabs, huwag kayong alis dyan. Kuha lang tayo ng pen. Ayan mga lalas, mamili lang tayo ng 10 Merry Christmas naman dyan. Ayan. Ayan, Merry Christmas to all. Kantahan ko po kayo. Ayan mga lalas, dyan lang kayo lalas. Mamili tayo ng 10. Magbutan tayo dyan. Tagpi 50 pesos lang ha. Ayan. Wala pang sweldo si host mga lalas. Mapipulos. Ayan. Mapipulos. Sino ba yun nandyan? Nick girl, nandyan ka, diba? Huwag kang aalis. Ayan, isulat ko yung pangalan, tapos bubunutin ko, ha? Magbubunutan tayo mga lalabs. Ramfold ko. Okay. Oh, dyan mong TikTok dan full package Vietnam people. Ayan, Nick girl, ikaw na yung unahin ko. Belly's Adventure Channel, thumbs up dan, host. Ayan, mag-love shoutout. Ayan. Jacket ka na po. Sino yung di ko na-jacketan dyan? Pasensya naman na. Ayan. Ano pala si MSK Channel? Ayan. Ayan, may jacket ka na. Pasensya naman na lalabs. Ayan, magpapagames tayo. Mamili tayo ng 10. Ayan. Ayan, girl, isulat ko yung pangalan mo. Magbubunot-bunot tayo. Tag lang 50, 50, 50, 50. Ayan. 50 each lang tayo mga lalabs. Load. I-load ko siya bukas. Bukas ko siya i-load mga umaga, tapos gabi nyo yun siya makukuha. Ayan, Nick girl. TV, ayan. I-crumpled ko na ito lalaba. Ayan, huwag kayong umalis dyan. Ayan. MSK channel, sige lang. 50 pesos na load. 50 pesos na load mga lalang. Ayan. 50 pesos na load mga lalabs. Ayan, Nick girl, nandito na. Ilagay ko na sa sombrero. Nick girl, nauna ka na. Ayan, sinong sunod dyan? Linis vlog, nandyan ka pala, love. Nandyan si Ems channel. Ayan, kunin kita Ems. Wait. Ems. Magsulat muna ako. M channel. Ayan. Bubunutin lang natin 50-50. Ayan, Anthony. Ayan. Pang-alis is snow at linis ng driveway. Ayan. Linis vlog, nandyan. Nandyan lalabs tong games na to para lang to sa mga taong nasa Pilipinas. Yung mga nasa abroad dyan, manood na lang kayo. Ayan.
Para saan po ang binubunot nyo? 50 load lalabs, 50 load. Ayan. Gusto mo ba ng WH? Jimong, sali ka ba? Nasaan ka ba? Nick girl, digit din sa'yo. Salde boy, sasali ka ba? Nasa Bicol ka, di ba? Sulat kita saldi, ha? Sayang hindi naman yung load na 50 lalabs. Salde boy fishing. Ngayon, bubunutin ko ito mamaya-maya. Ayan. Bilis Adventure done noted. Antay lang po sa sukli. Ayan. Ems vlog, sarap ng tinapa. Ayan. Saldi, kinuha ko yung pangalan mo. Sama ko host dyan, host WS na lang po. Sige Saldi, WS na lang sa'yo. Lista kita. Play kita mamaya. Ayaw mo ng load. Ayan, Ailinski. Oy, pasali, meron akong inayudahan sa Pinas. Vlogger din. Sino yun, madam? Ayan, Biles Nini Vlog, thanks. Host WH na lang po. The Farm Life WH na lang sa'yo. Sige na lang, sige. The Farm Life. Sip kaping mais to, di ba? Ayan, sinong gustong sumali dyan ng sa load mga lalabs? 50 pesos load. Ayan, Bilens, gusto mo ba lalabs? Ayan. Salde boy, kinuha kita. Ayan, 9 million, thank you so much. Yan, Mikasha ka na dyan. Leila si ka na dyan, way, ayan. Mega love shout out po. Si Sheila Jan Tavira. Si Sheila Tavira ba yun? Sheila. May number ka nun, madam. Paano yun siya maluludan? Ano sa kanya, WH? And malalas maglablaban lang kayo dyan. Ayan, makabuo tayo ng 10. Mikasha Cuisine. Hello to you. Hello. Ayan. Si Mikasha, di na kailangan ng load. Nasa abroad naman yun. Ayan, si Anthony nasa abroad din to. Ganda naman ito. Palaro ba? Nasa abroad ka rin ba, Nick girl? Ayan, danto yung jumong TikTok. Ayan. Nasa abroad ka rin? Ayan, yung mga nasa abroad dyan, mga lalaws. Nick girl, David and full support. Ako, host, yung puso mo sapat na. Hindi wow. Hindi wow. Yung puso ko hindi 50 pesos eh. Sanjay, nasa abroad naman to si Sanjay. Nasa abroad ka ba, Sanjay? Anthony, adventure dikit na po sa iyong bahay from Belen. Ayan. Nakaapat pa lang ako. Deserve mo lang yang kung mabunot siya kasi laging Gcash ang ayuda kung galing kay Rich. Ayan, DXB. Sige lang po. Ayan, 10 million. Mga lalam, sige na naman dyan. Nick Girl TV Idol, sarap ang balot. Namatay na yung mobile ko ba? Paano ko nito makaayuda patay? Ayaw niyang mag-charge. Kailangan kapatid ko ang load host. Kailangan ng kapatid ko. Sige, lagay mo yung pangalan ng kapatid mo. Ano mong pangalan nun? Mikasha, anong pangalan ng kapatid mo? Hindi, 1, 2, 3, 4.
Apat pa nga lang nalilista ko eh. Dumakit sa akin, nakalista pangalan niyo po at pwede kayo padikit ng mga friend ko po dito. Salamat po. Basta magbakas kayo kay Sunday. Galing ako dyan, host, ngayon. Unan naman. Mikasha, anong pangalan ng kapatid mo ba? Magluto muna ako, Lods. Mamaya papasok naman ako. Sige lang, sino ba yung kaping mais? Nasaan ka na ba? Ayan, kaping mais. Palitan na natin yung nakapin. Yan mga lalabs, pwede kita naman yung sabi ko lang nasa Oman pala si Sanjay. No need na, marami naman tong pera. Marami naman pera si Sanjay. MSK channel, nasa Pinas ka? Muscat Oman ba o si ayan, host, dikit ko mamaya, alalay ko, naka-charge lang po. Sige lang po, salamat naman dyan. Yan, yung mobile ko naman namatay. Paano ko nito mag-ayuda? Salamat sa iyo sa pag-pin. More power. Ayan. Ayan, like girl, wag ka munang umalis dyan. Ay, gusto mo ba ng load? 4 pa lang to eh. Pinas pamilya ko, host. Ayan. Sige po, sige. Kung mabubunod to kayo mga lalabs, mag-miss na, huwag kayong maglagay ng number nyo dito sa LS ha. Hanapin nyo yung pangalan ko sa page. Yung parehas din ng pangalan ko dito. I-search nyo lang sa Facebook. Then mag-message kayo doon, lagay nyo yung number nyo. Bukas yung load mga lalas, morning. Tapos siguro marireceive nyo siya ng gabi. Kasi nasa abroad, diba? Hindi naman agad-agad yun papasok. Iway sa papin. Ayan, kaping mais na nandito ka ba, diba? Nasulat ko na ito. Ayan, Sanjay. Dami negosyo, balot at palabok. Ayan, sana all. Sana all mga lang. Ayan, nasa na ba si Mikasha? Mikasha lalabs. Lumayas ka na ba? Mikasha, si Mikasha na lang inagdag ko. Nick girl, ayan. Cheers po ninyo, Miss Bulong. Nandiyan pala si Mikasha. Sasali ka ba, Mikasha? Kung mabunod ko yung pangalan, ba, ibigay mo na lang yung number ng kamag-anak mo. Ayan, the farm life. Sasali ka lalabs, hindi ka nang sa abroad. Ayan, si Mikasha, madaming tao dyan sa kanya. Madami na tong tao si Mikasha. Sama ko si Mikasha. Kaping mais here. Ayan, the farm life. Sali ka lalabs, nasa Pinas ka ba? Kaping mais. Nasa Pinas ka, kaping mais. Kapag nakabuo ko ng 10, wala nang bunutan, lahat na yun may load. Yan na ba ito? 5 pa lang eh. Oh my God. The farm life. Yan, Madam Lalotsky. Yes, host, Pinas. Sige lalad. Sayang din naman yung 50 load, diba? Ayan. Pati kita naman yung binababan. Jam, tamsak, dan, agoy. Oh, ayan. Jam, may glove shoutout. Ayan, may jacket ka na. Ayan, the farm life. Oh, hey. Ayan, Sanjay. Ayan. Jam, meron ka na pong jacket, Jam.
pagmamahal ko. Kung ayaw ng load, WH. Ayan, MSK channel, nagbaba ng bahay. Jam, nasa Pinas ka ba? Hindi lalabs, okay lang wala kang Gcash. I-number mo na lang yung papaloadan ko. Gagawin nyo lang, huwag kayong maglalapag ng number nyo dito. Hanapin nyo yung pangalan ko sa Facebook, same ng pangalan ko lang dito. LS ko, same lang mga lalabs. I-search nyo lang din, mag-message kayo doon. Ay, ba't hala? Yung pangalan ko same lang sa page ko mga lalaw. Page sa Facebook. Dan sa nakapin 536 na banana mo pasukli from Jam. Ayun. From life din na daw sa'yo. Yan, nagbaba ng bahay si Jam mga lalaw. Yan si Mikasha 3, 4, 5, 6, 7. Dan tamsak sa Premier Ate Laileski. Ayan. Madaming tao to si Mikasha. My boy, what are you doing, ha? Why didn't sleep? Ayo. Yung pusa ko nakabantay sa akin mga lalabs. Hindi pa siya natutulog hanggat di ako natutulog. Hanggang madaling araw na, hanggang mamaya nandyan lang yan nakaupo. Hinihintay niya talaga ako. Oh, dahil sa'yo. Seven. Si Mikasha ata may asawa na to eh. Mikasha, may asawa ka na ba? Joke. Saan din narinig ni Mikasha yung sinabi ko? Motalik. Ayun. So ngayong mobile ko nag-charge. Ay, hayaan mo. Yan si Inday Puentes, ang laki ng bahay siguro nito nakatago. Si Jam, si Inday Puentes. Ayan, Madam Lailutsky nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, MSK channel, Panlaang Ilocos. Dan, ayan. Mikasha Kusin, salamat. Ayan. Sabi nga, sana pusa na lang ako, Miss Bulong, parat sa nasa tabi kita. Tinig ko yung sinabi mo. Hoy, Mikasha, wala akong sinabi. Miyaw daw, sabi nung pusa kong miyaw daw eh. Miyaw. Ilang. Exclusive remix by DJ RT. Japan. Ayan, 6 million in the house. Mag shout out. Mikasha, di ba nasa work ka? Bakit ka nandito? Bawal mobile.
Ayan, Kaping Mais TV, dikit dan na po sa'yo. Salamat from Saldi Boy. My boy, why you're crying? Naka-headset ka sa akin, Miss Bulong, pag wala na ako reply. Miss, nahuli na ako ni boss. Nagot ka. Ano ba yung boss mo, Pilipino? Or ibang lahi? Ay, sa uli. 2, 4, 6. Ay, nandyan ka pa, Macjel, o wala na? Yan lang itong nakuha ko. 2, 4, 6, 7. 7 lang to eh. Ayan, 8 million in the house. Kain lang ako, host, ha? Sige lang, Ems channel. Kain ka lang, lalabs. Magpakabusog ka dyan, lalabs. Inom ka ng maraming tubig. Inom ka ng madaming tubig, lalabs. Para hindi ka mabulunan. Corona, babay na. Ayan. Ayan, 9 million. May grab shout out. 9 million. DJ Dance Remix. Ako sa bahay mo, Kaping Mais. Yung mobile ko kasi, mga lalabs, nakalimutan ko siyang i-charge kanina. Kaya ngayon chinarge ko siya. Pag nagagalaw man, namamatay. Jump and dive Puentes, ayan. Full view before connect from the farm life. Ayan, ano, the farm life, Kaping Mais. Keep quiet, Maui boy. Ayan, Kaping Mais, nasa bahay mo ako, lalabs. Pinapanood ko pa. The Farm Life Adventure of Cody. Ayan. Kaping Mais yan, mga lalabs, palablab naman nakapin. Wala ka dyan mga alalay po. Wala akong alalay. Yan pusa ko maingay. Eh, shh! Ang ingay yan, sumisigaw. Shh! La! Do you want Maui? Eh! Come here, come here. Come. Don't cry. Shh, kawayat. Yan mga lalabs. Ayan yung aking Maui boy. Say hi. Ayan, ang kit-kit ng aking Maui boy, mga lalabs. Nakikita nyo yan? Ayan, ang kit-kit naman yan. Sakit na yan, host. Hindi kunin mo sa'yo na to. Ayan, Maui boy, say hi, Maui boy. Ayan, Maui boy, nang yan eh. Ayan, gusto lang magpakita sa camera. Oh. Ang laki niyan, mga lalabs. Ayan. Oh, nalaglag na. Ang laki-laki niya, no? Oh. Aba, yan na. Ang laki nito, mga lalabs. It's
kilos. Ayan, laki oh. Laki niyan oh. Aray. Okay, don't cry. Yan, say na bye-bye, mami. Bye-bye na, mami. Bye-bye. Bye-bye na. Ay, malalaglag ka. Ay, malalaglag ka, uy. Malalaglag ng ambot, uy. Mama. Sabi niya, mama. Mama daw. Ayan, gusto mo ba yung saldi? Regalo ko na lang sa'yo. Yung pusa ko. Ang laki ng saldi yun kumakain ng kanin. Ayan mga boy, uwi ka na raw. Hindi na galit sa'yo si Basel. Ayan. Saan ka nga po dito sa atin? Wow, cute naman. Sa ano ako lalang? Sa Bicol. Sa Bula. Ayun. Binaba ko ng bigat. Ang bigat ng pusa ko. Nagpapansin lang yun. Hello host, ayan, Chubby Piggy, may love shout out, Chubby Piggy, ayan. Saldi Boy, taga Bula po, Merry Christmas po, Chubby Piggy, ayan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, si Chubby Piggy. Bigla siya kusin, dikit na kita kay gwapong swabe, ayan. Busy yan si Mikasha, nasa work yan. Baka nakikinig lang yun, ayan. Ayan, Chubby Piggy, may love shoutout lalabs. Ayan, Merry Christmas. Ilan na ba itong nakuha kong papel? Ito lang ata ito eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lang ito mga lalabs eh. Makang daw, sabi niya, makang. Nagsasalita yung pusa ko eh. Ayan, Merelos, may love shout out Merelos, ayan. The Farm Life Adventure done, ayan, from Merelos. 200. Ayan, Merelos, nasa Pinas ka ba? Gusto mong sumali sa bunutan? 50 pesos load, ayan. Sama kita, Merelos, nasa Pinas ka ba? Merelos. Sabi ko na nga ba, nabigol ka din mga katrabaho ko taga doon sa inyo, host. Ako sa Albay, ayan. Taga Bula po ako. Saudi ako, host. Ana, Saudi ka pala lalo. Malayo din pala. Sige, sama ka na lang kung gusto mong WH. Yung nasa Pinas, load. Saudi ka pala, Merelos. Mawe. Kasi yung mobile ko kainis, oh. Lahat pala sinurge ko to kanina eh. Ayaw mag-charge pag sa taas. Sige, host, WH ilan po, ayan.
10 NWH 10. Yan, dito ka sa atin ngayon, kabayan. Gwapa talaga, Bicolana. Wala, nasa ano ako, UAE. UAE ako, Saldi. Wala ako sa Pinas. Wala ako sa Pinas, Saldi. Ayan. Yan, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalaws? Ten hours. Hip, hip, anong ginagawa mo? Magkalkal na yung pusa na yan. Ay, boy, no. Bob. Huwag ka na dyan. Bob. Nagkakalat. Ayan, kailang ho, sa akaling mas pala rin mabunot. Mihi pala yung pusa ko. Enough, my boy, enough. Ulit ka eh. Enough, my boy, enough. Move. Enough, move. Go away, go. Kulit. Makulit yung pusa ko, nagkakalkal ng kanyang anuan. Nagkakalkal. Ayan, Lailutsky ka na dyan, way full view before connect. Ayan. One, two, three. Alas 3 na pala, 3:29 na. Ayan, 8 million in the house. Biglang shot. Ay, hindi na ako nagbakas. Sabi na ba mo nakailang noon. Na kaya ko nun hihitamsak na lang. Sige lang, lalang. Sige lang po, lalang. Okay lang yan. Pero kalimutan si Yunaski mga ano na ho. Sige lalang, naghintay ka pala. M's channel, ayan. Ilan ba itong nakuha ko dito? 2, 4, 6, 8 nga lang to eh. Hindi bubunot ako dito.
Wait lang to, sige lalas pipil. Wati Shari, may galab shoutout. Good morning my friend. Ilan ba to? Bilangin ko muna. Ayan mga lalabs, yung mga sumali dyan. Bubunot ako ng 2. Ilan ba to? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nga lang to eh. So sige, bibili ako ng 5. Ito na mga lalabs, nasa kamay ko. Bili ako ng 5 para sa 50 pesos na load. Ayan, nasa kamay ko. Ayan mga lalabs. Pero dito may sham. Tingnan kung sinong mauna kong magbunot. Umalis na ata si Nick Girl. Ayan mga lalabs. Bunot ako ng isa. Doon kasi yung garapon sa ayun o. Ayan, ibaba ko tong iba. Sino ba tong nakuha ko? Ayan si Mikasha, nandyan pa siya. Mikasha. Ayan, 50 pesos na load. Wala si Mikasha. Mikasha Cuisine. Ayan. 50 pesos na load yung lalaba. Ayan, kung mabunot yung pangalan yung mga lalabs, hanapin nyo lang yung page ko sa Facebook. Same ng pangalan ko dito. Ayan, hanapin nyo yung pangalan ko doon. Tapos mag-message na lang kayo mga lalabs doon. Parehas po ng pangalan ko dito sa LS ko. Ayan. Ilagay nyo yung number nyo doon Ayan. Sige na lalabs, kahit di ka mabunot, bibigyan na lang kita ng WH. Ayan, nandito na yung sunod. Ayan mga lalabs. Ayan, kuha ko uli ng panibago. Ayan na. Ayan, pangalawa kung sino to. 50 pesos load. Ayan si Mary Luz. Nandyan ka Mary Luz. Wala na ata si Mary Luz. Meron kang family dyan na kailangan ng load. Ayan, Mary Luz. Wala siya. Mary Luz, nandyan ka lalabs. Mary Luz, nandyan ka pala love. Mary Luz, wala ata si Mary Luz eh. Ayan. Wala si Mary Luz. Shhh. Ingay eh. Makang daw. Ayan mga lalabs, pangatlo. Pipili tayo ng 5 lang. Ayan. Pako uli ng panibago. Ayan. Shhh. Ayan. Pangatlo mga lalabs. Tingnan kung sino to. Pangatlo. Nagawin na yung mga pusa. Uy, ambot. Wala na rin si Nick Girl dyan, no? Nick Girl lang dyan ka pa. Kung walang sasagot, di wala. Nick Girl lang dyan ka. Nick Girl. Wala si Nick Girl. Nick Girl lang dyan ka. Wala. Wala si Nick Girl. Ayan. Ayan yung pangapat mga lalabs. Ayan. Ayan itong pangapat.
Ayan, Jam. Wala naman ata yung mga tinatawag ko, Jam. Nandyan ka, Jam. Umalis na rin ata si Jam. Ayan, Farm Life. Bibigyan na lang kita ng WH. Jam, nandyan ka pa, Jam. Wala na si Jam. One, two, three, four. Ayan, pang 5 na ito mga lalabs. Ayan, kumuha ko ng isa. Pang 5. Itong pang 5. Sheila, nandyan pa si Madam Lailutsky. Yay, winner na ako kahit di ko inabot ha, tiwayos. Ayan, Sheila Jam, Taberna, ayan. Kay Ma'am Lailutsky ata ito eh. Bigyan na lang kita Farm Life ng WH mamaya. I-play ko yung video mo. Ayan dito. Para ko ba ito madam mabibigay sa kanya? 50 pesos na loan. May number ka niya? May number ka niya, madam? Sige, walang sumagot yung walang sumagot yung mga natawag ko kanina. Basta nandyan si Madam Lailutsky kay Sheila. Ayan, ayan, okay na yan. May 3 natitira dito. Yung nilista ko kanina. Sino ba to? Ayan, Ems K channel. Nandyan ka, Ems? Ems, nandyan ka ba? Load lang gamit ko dito sa ating kabayan. Kaya bills ng load ko bawi pag may wifi na tayo, kawayan. Panalo si Sheila sa puntahan kita. Ako ang magbibigay sa'yo. Ayan. Masya Allah. Ayan, Jay, tamsak po. Ayan, mag-love shoutout, Jay. Ayan, nagbaba ng bahay. Agoy. Barista manager, mag-love shoutout. Ayan. Ems, nandyan ka, Ems? Wala na ata si Ems, ha. Basta yung pangalan ng page ko, mga lalabs, parehas na ng pangalan ko dito. Ayan. Ailensky, ayan. Hanapin nyo. The Farm Life, ayan. Bigyan na lang kita ng WH lalab. I-play kita mamaya. Si Alisa naman yung mga tao kanina. Ayan, Saldi na sa Pilipinas ka ba, Saldi? Saldi boy? Saldi boy, nasa Pinas ka? Ayan, barista yung upload. Bakas lang po kayo sa akin, 2 ibalik ko basta may bakas po kayo sa akin. Oh, sana all may shopping si si barista. Ayan, sana all nagsha-shopping. Ayan, pamsak. Enjoy shopping, sir.
Dito sa ating kabayan sa Payodora Albay po, ayan. Salding hanapin mo yung pangalan ko sa sa page ko, yung same din ang pangalan ko dito sa YT ko, ayan. Mag-visit ka doon, ilagay mo yung saldi, yung pangalan mo at yung mobile number, ayan. Bukas ilaload kita ng 50 ha. Yan, the farm light, ano na lang sa'yo, anong profile picture mo dun sa FB, yung parang cartoons na nakaano ako, ipapakita ko madam, wait lang. Ayan, Odin Migalab, shout out. Kumusta ka na, Odin Lalab? Ayos na, nakita mo na po. Yan yung parang cartoons na may nakababa yung aking face mask. Ito siya mga lalabs, yung aking profile, ayan. Sa page ko yan. Mabagal kasi late yung ayan. Ayan po, ayan yung aking profile sa aking page. Ayan, sa Facebook po yan. Bakas please, ayan, Merilos, tamsak na lang ako sa video mo, dating dikit na po, ayan. WS na lang po kabayan, pero add pa rin kita kasi ang liit pa ng sinarad pa lang, isa lang kasi sipi ko. Sige Saldi boy, main mo ba yan? May friend request na ako, ayan. Sige po madam. Sa page po yun Madam Lailotski, yung aking yung binigay ko po. Saldi. Yan, barista manager, okay. Upo kabayan, main ko yan. Maraming salamat. Saldi boy. Bilis na lang kita. May miss na ako doon. Sige po, ayan. Saldi boy, ha? Saldi boy fishing vlogs. Pili kita mamaya. Tapos sikaping mais. It's the farm life to you. Kaping Mais TV. Di mamaya sabay-sabay yung ipi-play yan lalabs. Ayan, MJ Views Barrel Thumbs Kiss House. Ayan, may love shout out. Premier ko, ayan. Bakas lang po para balik. Thank you and God bless. Ayan. Ano yung bahay mo, barista? Ayan, Jay, nagwawa ng kanyang bahay, mga lalang. Ano po yung bahay ni barista eh.
Sana yung bahay mo, barista, nasaan ka na? Patamsakan ko nga yung ano mo eh. Barista. Ayan, love, barista mo ba yung bahay mo? Na, anuan ko lang yun na tamsakan yung bikulan ng Uragon. Ayan, nasa bahay mo ako, barista, oh. Sige lang po, ano lalang. Tamsakan natin yan, MJ Beeps. Ayan. Saldi, ayan. Ano na ba yung bahay ni Saldi? Odon, may glove shot na dyan pa si Odon. Sana si ano yung magpapatamsak ng kanyang premiere. In barista Dan Connect from Merilos. Ayan. Baba ka ng bahay, Merilos. Nasaan na si Merilos? Ayan, si barista, malaki naman yung bahay niyan. Ayan, 9 million in the house. May love shoutout mga lalaw. Tapos na yung kanta ko, ha. Ayan, Kaping Mais TV Dan from Jay. Ayan. Ayan, kailangan tamsakan siyos mga lalang. Sabi ni Nightbot. Ayan, Madam Lelotsky nagbaba ng kanyang bahay. Junaski, dikit dan na po sa'yo. Salamat po. Ayan. Sige po, ano, Saldi. Bigyan kita ng 2 lalam, Saldi. Ayan. Kapag dikit mo kay Junaski. Baba ka ng bahay, Saldi.
Nadalangin ko. Saldi ba ako ng bahay, Saldi? Ayan. Saldi ba ng bahay? Ayan, natatabulo sa nakapid. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Kian ng mga lalang. Ayan, Saldi, bigyan kita ng 2 Saldi. $1K ka na pala, ayan. Tawa 1K mo lang ba, Saldi, ayan. Jonas Kidan, ayan, sige, Merilos lalang. Ang laki naman ng isda na to. Ayan, Saldi, may bakasak, wag mo nang balikan yan. Ayan yung dikit from Kaping Mais, ayan. Kay Gwapong Swabe, ayan. Ayan, Saldi, nagdikit na ako ng una. Sa isda mong malaki. Pinanood ko muna. Para hindi din malagas. Ayan, barista manager. Ayan, the farm life, nagbaba ng bahay. Si barista manager nagbaba ng bahay. Ayan, pangalawang dikit, ano, Saldi. Dikit na ako kay Kiano, sige lang lalaw. Kung may mga dumingit dyan, i-shoutout lang, bibigyan ko lang ng 2, ayan. Yung pinapanood ko pa, Saldi, para dikit. Redfish sa isla, ayan. Watching pa ako ng video mo. Ayan, Saldi, yung ano mo, fish. Ayan, Merilos, dumugod ka kay ano. Ayan, nabigyan ko sa'yo ng 2, ano, Saldi. Punta naman tayo kay Merilos. Merilos, ayan. Kay Lloyd, dumikit ka rin. Sige, Merilos, 5 sa'yo, lalabs. Yan kita 5, Merilos. Ilan na ba yung bahay mo? 279. Sige, Merilos, wait lang, lalabs. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka, finish ka. Saldi, thanks, ayan.
Main mo ba ito, Mary Luz? Yan. Main niya nga main. Yan, salamat daw. Sige lang, lalaws. Yan, barista. Nakasupport. Yan, 279 ka, Mary Luz. Walang dikit. Yan, pangalawang dikit, Mary Luz. Pinapanood ko siya ng 1 minute. Yan, Madam Lelotsky nagbaba ng kanyang bahay. Ano yun? May paano si barista, oh. Ayan, Mary Luz, pangatlong dikit. Pinanood ko pa. How to cook shrimp. Hindi na ako magbakas lalab. Ayan, para dikit siya. Tuko-tuko. Kaping mais lang dyan ka pala, lab. Sweet lang kaping mais, ha. Yan, alibangbang. May palibangbang si ano, yung barista. Alibangbang, may paalibangbang. Ayan. Pinapanood ko pa, Mary Luz, yung pang-apat.
Para dikit na dikit. Ayan, sa'yo idol, barista, andyan ka pala, wala ba tayo dyan, pakape idol? Ibang barista yan, lalab. Sinasabi mong barista si ano yung, si barista Filie. Ibang barista yan, manager yan. Yun si barista, ano yun, staff niya. Yan, pang-apat to Merilos. Panoorin ko ulit. Kalabaw, ayan. Hindi naman kalabaw yan. Ano yan eh? Camel yan eh. Barista manager, Camel yan. DJ RT Remix. And the Farm Life Adventure. Chameleon. Ang butoy. Akala ko siya yan. Hindi yan lalag. Iba yan. Iba yan, lalabs. Sinasabi mo si barista Filie yun. Yan si barista manager naman yan. Ang ganda pala ni Merilos. Ganda ng anak mo, lalabs. Yan ba yung kanina yung bahay mo? Nakalimutan ko. Ayan, 282 ka na, lalabs. Merilos. To 83. Gawin na itong 85. Ayan, mga lalab, dito nyo na yung nakapin. Ayan, unggoy. Ayan, makikipag main to main. Ayan. Sayang. Ayan, ano, Merilos, naka 5 na ako sa'yo, lalabs. 5, 6 na ata, hindi ko na alam. Check natin. 84. Ayan. Manalab, isa na lang sa nakapin. Nakikipag main to main ako, pero PM muna para masend proof ang SS or SR 5 minutes was before dikit bill. Akin ayaw gumalaw kabayan sa 1K, bakit kaya?
Magbalak naman ata ako lagasin pang-anim ko na to. Balik sa 900. Kasi Salde, wala kang ninja. Main mo kasi yan eh. Dapat huwag mong ibabayan. Ikaka 1k mo lang, lalabs. Gamitin mo muna yung ninja mo, lalabs. Itago mo muna yan. Masyadong maano yan kay Luloy. Gumamit ka ng ng ninja, lalab. Salde. Huwag mo munang ibaba yung bahay mo, nakaka 1k mo lang eh. Uubusin niya yan. Dapat yung binaba mo lang yung ninja. Huwag mo munang ipanukli yung main mo. Ayan, Madam Lelotsky, nandyan pa rin siya. Ayan, lalas, Merelos, di ko na alam kung magkano ilang yung dikit ko sa'yo, 7 na ata. Idol ko. Kaya nga kabayan, restart ko muna to. Wala ka bang ninja, Salde? Gamitin mo yung ninja mo. Ayan, Merelos, ka na? Gumuhit ka na, lalabs. 285 ka na. Ayan, 285 ka na. Kaya nga kabayan, ayan. Ayan, Merelos, 285 ka na, lalaw. Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Bongbong exclusive. Sana si Kaping Mais, lalabs, Kaping Mais. Nabigyan nito ng 2 Salde, di ba 2? Ayan, Bisaya, ayan. Bisaya pala si Barista. Your host, baba ka ng bahay, Kaping Mais. Nabigyan ba kita kanina? Tatanaw. Baba ka ng bahay, Kaping Mais, lalab. Baba ka na ng bahay, Kaping Mais. Katis. Powered by DJ Bongbong exclusive. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, Kaping Mais, 538. Ayan. Nabigyan kita ng 2. Kaping Mais, nabigyan kita 2. Ayan, 538. Typhoon Audit, ayan.
Yan, barista may pa-tiger. Wave House TV, mega love shout out. Good morning. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Grabe yung bagyo sa inyo, lalab. Yan, Kifi B03 Tamsakdan, mega love shout out. Yan, may jacket ka na, Kifi V. Ayan. Yan, kaping mais, lalabs. Dinigit ko na yung una, pinanood ko muna. Good morning po, good morning, lalabs. Ayan, Vang, nagbaba ng kanyang bahay. Wave House TV, mega love shout out. Merry Christmas. Ayan, Manok Dance. Pambutoy. Ayan, Kifi B03 nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, nalikita niyo na ba yung nakapin? Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. DJ Boom Boom. Kay DJ Boom Boom. Uko. DJ Rodski, the best. Ayan, kaping mais. Dalawa na bake ko sa'yo, lalabs. Gumuhit ka na po, ayan. Ikaw pala yan, kaping mais, haha. Ayan, kaping mais, 541 ka na, lalab. Grabe pala ang bagyo sa kanila. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski. Ayan, Kifi B03, tingnan natin yung bahay niya. Nandiyan ba si Manok? DJ Rodski, the best. Malis natin si barista. Basta Team Boyog, Gapauyog. Wala man si barista, malis na ata. Ayan, Ginny Fishing, mega love shout out. Ayan, Tamsakdan Kabayan, indicate din na sa'yo.
Saldiboy pala to. Sige Saldi Lalabs, ilan ba yung dinidikit mo sa akin? Ayan, gorilla naman. Ang kulit ni ano ni Barista. Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Baldado, Tesco Mobile. Ayan, Kiffy B. Ayan, sige Lalabs, Kiffy B. Mandaway ako sa bahay mo. Kiffy B. Ayan, Boss TV, dikit na kita sa main ko. Ayan, bagong dikit. Parang kaping mais. Maya-maya yung kabayo naman. Ayan mo na mamaalam. DJ Arcade Remix. Yan, kambing. Ambot ay. Ano siya? Ayan, panda naman. Yung laki pala ng bahay ni ano, ni KPB. KPB, ayan. 8 million sana all. Ayan, madam, nasa bahay mo ako, KPB. Haha, angkol ni Barista. Daga. Madami tong alaga si ano eh. Si Barista. Ay, hahayaan mo. KVV, nasa bahay mo ako, Lalabs. Pumuring Inday. Sana all malaki ang bahay. Nandinikit ko na yung aking alagads. May harang ka pa kay PV.
Yan barista may ano to, may pagumamela. May pagumamela. Si barista. Mamatay na to. Mag-charge ka naman, uy. Ayan, jellyfishing vlog. Iwan lang ng bakas mga lalabs. Exclusive remix by DJ RT. Japan. Walang iba yung binababa mong bahay kay Phoebe. At kanina iba yung binaba mong bahay, mas malaki. Sabi yung kay Phoebe, 03 yung unang binaba mo kanina, malaki yung bahay. Ito yung kanina, oh. Exclusive remix by DJ RT. Japan. Sige lang, harang kabayan. Ayan, salamat sa paharang lalabs. Yan, Kapo Vlogger full watch. Kung 0 full watch or connect. Ayan. Marami siyang binababang bahay, eh. Si Kay Phoebe. Kunin ko nga lalabs yung kape ko, wait lang. Kape lang, kunin ko yung kape. DJ Dance Remix. Hindi na siya mainit. Ayan, Web House.
bahay mo ako ay isunod natin si Jenny mamaya. The Green Hornet, mega love shoutout morning host, thumbs up din. Ayan. Kumusta ka na The Green Hornet? Kape tayo yan, kape. Ayan, Merry Christmas. Jose Teixeira, Sydney, hello, may love shout out, Jose, ayan. Okay lang, host, thanks, ayan. Ayan, Jose, may jacket ka na po. Ayan, Web House. Naka-off naman yung message mo. Naka-off Web House. Ayan, binigyan kita ng isa. 80 ka na. 580. $81 na, ayan. Baba ka ng bahay, Jenny? Jenny, baba ka ng bahay, Jenny. Ayan. Ano ba yung bahay ni Jenny? Ayun. Ayan, Merry Christmas po from Virgie Agpalasi. May love shout out. Ako nga to. Hindi nag-charge. Nalaglag pa. Ay. Nalaglag yung mobile ko. Ayan, thumb shake. Maraming salamat, Virgie, sa pa-thumb shake. Ayan, Jay at Sally Boy. Salamat, nakita ko kayo sa notification ko. Ayan. Excuse me. Kaping mais dikit dan po sa'yo. Ayaw. Yan, kaping mais dan sa'yo si Jenny. Pabalikan na lang na loves. Alas medyo mahina na yung busi kasi may tulog na dito. And the farm life. OTW, the Green Hornet. Malakas ba yung music ko? Ayaw. Ayan. Ayan, para manlig niyo yung boses ko. Hininaan ko na yung boses ko, mga lalabs. Ayan, Tom Jonello, my crush call, Nick ni. Ayan, I promise it. Oh, may love shout out. Now you have jacket.
Tom Jonelo, we watch you now. Ayan. Slowly in high sound, please 10 times. Alas, I already reduced the sound. Ayan, nakatuna lang siya eh. Ayan, Nickney. Show Nickney. Ayan, the Green Hornet, nagbaba ng bahay. Say it slowly. Alas, I already put it slowly. Jenny Fishing pala si Saldi yan. Layla. Yan si ano pala yan, Jenny Fishing. We watch now. Ayan, thank you so much. Tom Honelo, thank you so much, lalabs. Nickney. Ayan, Lailovsky full pack from the Green Hornet. Ayan, the Green Hornet, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Inaan ko na lang yung muweso kasi may tulog na. Anong oras na ba dito? Ayan, 4:30. Say it 10 times slowly like Nickney. Show Nickney. Nickney. Tom Honelo, ayan. More slow, ayan. Show more slow. And 10 times. What? Say it more slow. Yeah, I told you that somebody sleeping here, ayan. That's why I talk slowly, ayan. Tamsak dan Merry Christmas, ma'am, ayan. Joram Ramayan, may ganap shout out, ayan. May jacket ka na, Joram. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Say Nick, I don't know what you're talking about. What is Nickney?
My crush name, ayan. Okay. Nick your crush name. I tell you, okay. See it now. Slowly, ayan. Hello sis, ayan from Mama Melons. May love shout out. May love shout out Mama Melons. Ay, guroy, ayan. Ay, guroy, ambot, oy. Ayan, mga lalams. Anong oras na? Agoy. Agoy. Oh, you not see it. Good night. Goodbye. What's nickname? What nickname? Ayan. Nickname. Daisy nickname. Say nickname. Aguroy 10 times. Ano kaya yung nick ni mga lalabs? Guroy barista manager. Ayan. Barista manager na sa ano ka ba? Nasa abroad? Ayan. Air. What air? Ayan, Joram nagbaba ng kanyang bahay. Barista manager, hi sir, panghatag og isa diha. Ano yun? Isa diha? Air. What air? You want air? What air? Ayan, barista manager, may pa Christmas tree, may pa gumumela. May papuno-puno, ang butoy. Ayan, tumhanelo nick ni Toyo, nick ni, ang butoy nick ni. Air. What air? Nick ni. How many times nick ni? Nick ni, may shout out nick ni. From Tom Honelo. Ayan. Mama Milods, ambot. Barista manager, ano yan? Ang dami mong pahalaman dyan. Ayan, may pa-cactus. Thanks, but slowly please. Nekne. Okay, nekne. Oh, nekne. Merry Christmas, Mama Melods. Nekne. Ayan. Merry Christmas, nekne. You say it fast. Parang puyat ka na sis. Ayan. Mga pinaantok na ako eh. Pinapakuli ni barista ang ilis ni host. Panghatag gani og diha. Papasko nimo. Bala ka dyan barista. Punuin mo yan ng Christmas tree. Niluloko ko nito ni baka kung anong ginagawa nito habang nagsasalita ako ng nick ni. Ano yung nick niya dyan? Baka naghawak na yan ang kanyang nick ni mga lalabs. Sabi niya, say it slowly. Then after, say it fast. Baka naghahawak na yan ng kanyang bitlog. Knock me too, please. Oh my God. Kung ano na iniisip nito sa akin. Oh my God. Tom Honelo, nekne. Oh, nekne. Oh my God.
Ibang nick ni ata yung iniisip nito. Anong nak ni? Haha. Hindi. Ang sabi niya, nak ni, nick ni. Say it slowly, then after that, say it fast. Ano kayang ginagawa nito? Nick ni daw. Baka naghawak na to ng bitlog. Pag sinabing nick ni slowly, ayan. Oh my goodness. Tom Honelo, ayan. Mama Melods, nick ni daw. May bakas ako doon, my dear Lilotsky, ayan. Nick ni Tom Honelo. You want me to say fast? After slow? Nick ni, oh my god. Ayan, the Green Hornet, nagbaba ng bahay. Ayan, si Barista may pa blow. Bukas Friday, Saturday. Ayan, love don't say it. More times more. Si, ata to si Tom Honelo eh. Ata to lalabs, naglalaro ng kanyang pututoy. Naglalaro ata to ng pututoy niya eh. Siya. Ambot man uy. Say it, repeat it. Sabi na nga naglalaro to ng kanyang butlog eh. Say it. Slowly like nick ni with repeat. Ayan. Tonelo, what are you doing? You are sleeping? Anlaman ka bastusis. Oo, siguro ganun ba? Siguro mahirap kasi magsalita, baka mapalo ako ni Lolo. Naghawak siguro yan ng kanyang banana. Nagnick ni Manoy. Nininik ni yung banana niyang pahintuhin ay pa slow. Tapos sabi niya sa akin, magsalita ng mabilis, ibibilisan niya rin yung paghawak ng kanyang banana. Ambot uy. Nick ni slowly like nick ni, oh my god. Na to siguro si Tom Honelo na tigasan ng kanyang bitlog. Hindi man ako dito naguhubad. Iwan ko kung ano yung nick niya, sinasabi niya nick ni daw eh. Sabi niya, took it slowly, then after make it fast. Ayan, tingnan mo. Oh, you don't understand to me. Slowly please. Ambot, oy, Tom Honelo, di ka pa rin dyan nilabasan, ambot. You say it very fast. Nilabasan na siguro yan. Hindi naman ako nakahubad. Ayan, nilalamig na si Barista. Uy. Ay, Tom Honelo, you are from where? You are from which country? Nick ni like this slowly. Naku po ma'am naman, ayan. Naglalaro si Gwen Lalabs ng kanyang England. Ayan, taga England. Wala, you are from England? Naglaro siguro yun ng kanyang banana. Nagninik ni. Salita ba sa England yung nick ni? Parang salita ng yan eh. Ng Indian. Ambot uy. Naninik ni. Okay, Tom Honelo, drop your link so that I will check your house. If you are from England, drop your link Tom Honelo. I want to see your nick ni now.
Huwag mo nang pansinin, basahin ang mga comment niya. Buang man yan, uy. Air daw. Pababa mo link niya. Okay, Tom Honelo, drop your link, lalab, so that I will check your house. If you are from England. Air. Baka nasusupukit na yan sa kanuan niya. Kakalaro ng kanyang banana. Nasusupukit. Namsakdan, taga-ikot ng Team Andy Bito. Ayan. Mega love shout out. Taga-ikot. Ayan, Merilus Pulpak dan. Please pasokli from the Green Hornet. Ayan. Wala naman yan bahay. Ayan. Baka nag-ano lang yan, madam. May ginagawang kababuyan. Yan, busy. Butoy. No, baka Indian yan, Indian. Capricorn vlog dan from Merilus. Palablab naman sa nakapin, mga idol. Ayan. Ayan, Joram. Nandyan pa si Joram mo. Breezy. Naku, ay, you are from India. Ayan, Bicolana ng Oregon. Palablab naman mga lalabs. Say my words true. Ayan. Ayan. Ano kaya pinagsasabi niya, host? Iwan ko, nag-ano tayong lalas. Ayan. Korean my friend, big love shout out. Ayan, nasa baba na si Korean. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Loto. Mega love shout out, Korean my friend. How are you, lalabs? Ayan. Ayan, Mama Milods, nababa ng bahay. Andy Bito mix full pack. Dan please pasokli from the Green Hornet. Isipain ko na to eh. Ayan, Bicolana ng Oragon, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Biyaherong Guro, may love shout out. Ayan, tamsak po. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. No need. Ayan, ipin natin si
si Korean my friend. Korean my friend, I gonna pin your link. Ayan, Jenny Fishing, baba mo na po kita ha. Ito yung aking kaibigan na Korean. Ayan, Mama Melods, full pack dan from the Green Hornet. Ayan. Green Hornet, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, the Green Hornet. Di ko makita comment mo. Ayan, nilamon na ata ni Lolo. Yan, salamat naman dyan. Ayan, may palipad si ano. May palipad si Korean my friend. Thank you so much. Ayan. Mercedes Studio High Post, thumbs up dan. Ayan. And may jacket ka na, Mercedes. Ayan, salamat naman dyan sa palipad. Ayan. Thank you so much, Korean my friend. Ayan. Ayan, OFW Lotong Pinoy. May love shout out. Merry Christmas po. Ayan. Ayan, thank you so much, Korean my friend. OTW Mama Melods. Ayan. Bigyan natin ng banana si ano, Korean. I'll give you 2 banana ano, Korean. Korean my friend. Korean my friend. Ayan. I'm here in your house, Korean my friend. Ayan. Parang salamat naman sa paharang dyan. Ayan, Korean my friend, I will give you 2 banana. Salamat sa paharang naman dyan. Ayan. Ayan, Korean my friend. I will connect this one. Harang, salamat sa paharang po dyan. Mercedes Studio. Ayan. Lalab, pakunik naman yung nakapin mga lalab, yung ating super chatter. Ayan. Ayan, Joram TY, ayan. Alisin mo na siya, host, bastos na mga sinasabi niya, pinaglalaroan na nga niya ari niya. Siguro, kabastos, uy. Wala na siya, madam, umalis na. Hindi na siya nagbaba ng ano niya, comment. Alijan Mersay, ayan, may love shout out. Nagbaba ng bahay, si Alijan, ayan. Baka nag-ano yun, madam, naglalaro ng ari niya. Yung ano niya, yung salita, pinapaulit-ulit niya sa akin. Tinitigasan ata yun eh. Ayan, dan sa nakapin, para Mama Melods. Korean my friend, connect to Mama Melods. She already done connect to you. Ayan. Bastos ano, bastos yun, naglalaro ng kanyang buto. Ayan, naglaro yun ng kanyang buto. May panunik-ninik ni pang nanalamat. And Korean my friend, second banana I'll give you. Hindi siguro yun na mismo pinagsasabi niya,
Kasi yung isang words, yun na yun. Ganun. Ganun mo na daw siya. Ayan. Oh my God. Korean, my friend, chicken banana. I will connect this one to you, Korean, my friend. Bluetooth. Hanapin ko nga anuin ko nga siya. Ayan, Joram, Ramayan, Vlog. Hanapin ko nga, tanggalan ko siya ng ano. Ano ba yun? Oh, goodbye daw, butoy. Ang tinanggalan ko siya ng ano. Hindi makapasok. In Korean, my friend. Second banana, I'll give you. Ayan, done. Second banana. Ayan, OFW daw tong Pinoy. Ayan. OTW daw sa'yo si Farm Life. Ali dyan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, bloody coder. Dikitan kita kanina. Bloody coder. Sige, Milods, ako na lang muna magbabalik sa'yo. Magbakas ka lang doon kay bloody coder. Babalikan ka niyan, Mama Milods. Sige, Mama Milods, bigyan kita ng 2 Mama Milods. Pagdikit mo kay bloody coder, ayan. Ayan, Mama Milods. Ayan, Joram, nakasupport naman. May mali ako sa'yo sa messenger. O, sige. Opo, titingnan ko po maya-maya po. Ayan. Ayan, Mama Milods. Sabay mo ako, Mama Milods. Bigyan kita ng 2. Ayan, Korean, my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Biyahirang guro, nagbaba ng bahay. Ayan, The Green Hornet, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Mama Milods. Watching ako sa leche plan mo. Ayan, 5 o'clock na pala dito ng madaling araw. Ayan, Mama Milods, unang dikit. Sarap naman ng leche plan na to. Panghanda talaga sa Pasko. Thank you, sis. Ayun naman po. Ayan. Yan, tapos na po ba kayo sa nakapin mga lalabs?
Wala na rin naman mga tao. Ayan, FW Lutong Pinoy Canada, dan na si Farm Life. Pabalikan na lang lalabs. Nung nakaraan Mama Milos, pili kita ng 2 beses. Sige, pili kita uli mamaya. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapo niya. Sure nga finish ka, finish ka. Ayan, salamat sis. Walang ano man po. Ayan, The Farm Life Adventure, nakasupport. Ayan, Mama Milos. Digit din sa nakapin. Ayan. Tapos kahit 30 minutes lang sa W is happy na ako. Yahoo. Sana yung ballpen ko. Sige, The Farm Life. 3 naman yung ano ko. I-play ko yun ng sabay-sabay. Kaping mais, Mama Milods. Ayan, Balbon na Pusikat. Tamsak dan, may glove shout out. Balbon na Pusikat. Ayan, Mama Milos, dala ko sa'yo ng 2. Ayan. Ayan, thank you so much naman dyan. Ayan, mga lalaps, nagpalipat uli si Korean. Ayan. Ayan, Korean, my friend, thank you so much. Shoutout nyo kapag dinigitan nyo ako. Ayan. Thank you so much, Korean, my friend. Ayan. Nagpalipad siya ulit, mga lalaps, yung ating super chatter. Ayan. Ayan, thank you so much, Korean, my friend. Okay, I will give you another 2 banana. Korean, my friend, thank you so much. Thank you so much, Korean, my friend. Screenshot ko to. Gonna take a screenshot. Ayan.
Thank you so much, Korean my friend, lalabs. Ayan. Mama Melos dating dikit sa'yo from, ayan, guwapong swabe. Ayan, Madam Lailovsky nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, lutong Pinoy, OFW lutong Pinoy, nagbaba ng bahay. Happy holiday sa lahat. Sa'yo, Madam Hos. Ayan, maraming salamat. Ayan, Korean my friend, I will give you another 2 banana. I'm here again in your house. Ano? Korean my friend. Ayan, thank you so much, Korean my friend. Baba na ng bahay, makita ko kung nakadikit pa ako. Ayan. I'm done, mama. Ayan. W lutong W po sa'yo from Jenny Fishing. Ayan. Ano, Jenny Fishing, wag mong isukli yung main mo, ha. Suklian mo lang muna sila ng ano, ng ninja mo, lalabs. Wag yung main kasi kakainin yan, di ba, kawa 1K mo lang. Ayan, Madam Lailovsky, nandyan pa rin. Yan mga lalab, tapos na kayo sa nakapin mga lalab, yung ating super chatter na si Korean my friend. Ayan. Ayan, Joram, nagbawa ng kanyang bahay. Oh,
You. Madam, nabasa ko na yung message mo. Oh my goodness. Buang man pala yun, oy. Madam Lailotskin, nabasa ko na yung message mo. Ayan, James GPGP, nagbaba ng kanyang bahay. Yung Korean friend, one who is pinned at the top 3 minutes view to your video before subscribe, like bell all. Ayan. Lol ko. I-block mo na siya para alam mo na nagkabastusan niya. Tinanggalan ko na siya ng jacket, madam. Tinahin ko pa nga. Nandito pa siya. Bastos, buang pala siya eh. Ayan, nandyan pa siya. I-block ko na to, di na siya makakapasok sa akin. I-report ko siya. Powered by DJ Bongbong exclusive. Na lang. Din makapasok, madam. Grabe, baka yung mga nangungulekta ng mga sexy at nude photos, social media hacker pa ata yun ah. Ayan, gagawa uli yan ng ibang name, pero at least pag ganun na ang diskarte, block mo agad. Baka nga buang siya. Powered by DJ Bongbong exclusive.
Gagawa yan na. OFW, ayan. Natatanaw. Ayan, Staff Auditor Joanna Fuentes tusok, ayan. Nagbama siya ng bahay mga lalabs. Bumbo exclusive. Ay, natatanaw. Yan, Korean may pan style there. Thank you so much, Korean my friend. Tatanaw. Ayan, Madam Lelotsky nagbaba ng bahay. Ayan, Jenny Fishing nagbaba ng bahay. Ano, Jenny Fishing, wag mo ipanukli yung main mo ha. Lagot yung ano mo, banana. Itago mo muna yun, wag mong bubuksan yung main mo. Ayan, Joram, nandyan pa rin si Joram. Ayan mga lalas, anong oras na ba ako? 10 minutes na lang lalas, mag-out na ako. Kasi matutulog na ako, may pasok pa ako bukas. Ayan, biyahirong guro, nagbaba ng kanyang bahay mga lala. Ayan, 8 million in the house, mag-love shout out. Ano, makauwi na ako ng Pilipinas. Mga lalas, pag nakauwi ako ng Pilipinas, ayan, kakarir ko tong aking YouTube channel. Then, ano, yung aking business sa Pinas, yung aking maliit na grocery, papalakihan ko, ayan. Papagawa ko yung aking studio doon sa bahay namin. Hindi dito, kasi dito mahinala yung boses ko kasi nakatira lang ako sa isang kwarto na hinati lang sa gitna. So, meron akong kapitbahay. Yung kapitbahay ko hindi siya Pilipino mga lalabs. Sa isang kwarto lang kami, hinati lang ng ano, nilagyan lang ng partition, ayan. 600 dirham yung kalahati. Nung makauwi na ako ng Pilipinas, gusto ko na nga mag-resign sa trabaho ko. Yes po lalabs, kaya mahina yung boses ko kasi may tulong. Yung katabi kong bahay, hindi naman siya Pilipino mga lalabs, ibang lahi. Baka pasabugin ako yan.
Kaya pag ako nakauwi ng Pilipinas, naku, lalakasan ko talaga ang boses. Ano siya, madam? Itim. Palaban yan, madam. Itim. Itim siya, madam. Itim. Malaking babae, malaking puwet. Lahat malaki. Ayan. Mas malaki pa sa akin, baka pasabungin ako yan. Panay sumbong pa naman yan sa may-ari. Yung may-ari kasi ano, parang jowa niya yung may-ari. Parang jowa. Kaya mahina yung boses ko, mga lalabs. Kasi magigising yan. Sana pag nakauwi ako ng Pilipinas. Kung nakauwi ako ng Pilipinas, sana sa ano, sa August. Uwi na ako ng Pilipinas. Matagal na rin ako dito sa UAE, mga lalabs. 8 years na ako dito. Straight na 8 years, walang uwian. Wala, yung nanay ko hindi siya marunong gumamit ng mobile. Kasi yung mga kapatid ko may mga asawa naman na nasa Maynila sila lahat. So gusto ko nang umuwi ng Pilipinas kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi matanda na yung nanay tatay ko. Parang pag nagkakasakit, naaawa ako. Walang nag-aalaga. So gusto ko nang umuwi para maalagaan ko sila. Maibigay ko yung gusto nilang pagkain, malutuan. Hindi naman ako may maglaba, may ayos. Ayan. Tagal ko na dito, madam. Yung tagal ko na dito, gustong gusto ko na kayang umuwi. Kasi madam, nung last May, nag-resign na ako sa work ko dati. Uwi na sana ako ng Pilipinas. Kaso nung time na yun, kasagsagan ng corona. Yung border, may ano na ako nun, may ticket na ako eh. Hindi ako nakauwi kasi nga, walang flight eh. Kinansil yung flight ko. Tapos yung pera ko, napadala ko na sa Pilipinas lahat. Ang hawak ko na lang ay ticket ko at konting panggastos. So ngayon, hindi lang cancel hanggang na ubos na yung ano ko, yung remaining kong araw dito. 5 days na lang. So, anong gagawin ko pag mag-stay ako dito? Wala na akong pera. So, ginawa ko, nag-apply ako uli ng work. Pansamantala lang kahit ayaw ko. Wala akong choice eh. Tapos nabisahan ako. Pero gusto ko na talagang umuwi, mga lalabs. Alam nyo yun? Yung hindi ka masaya sa trabaho mo. Hindi ako masaya sa trabaho ko, wala, lagi akong nai-stress. Alam nyo ba, Madam Laylo, nung nakaraang araw, nag-collapse ako dun sa trabaho ko. Sobra kasi akong nai-stress sa amo ko. Yung hindi ka masaya sa trabaho. Nag-collapse ako kasi yung sobrang galit ko sa kanya. Hindi ko na mapigilan, ilang araw na kasi akong nagagalit sa kanya. Hindi ko na nga siya pinapansin eh. Kinakausap ko siya kasi alam nang malayo yung bahay ko. Ang gusto niyang mangyari, i-split ako. Yung pasok ko daw, alas 10 yung pasok ko ng umaga. Tapos mag-out ako, uwi ako ng bahay ng alas 2. Ang layo ng bahay ko, 2 bus ako eh. Ngayon madam, ang work ko, hostess. Hindi yung hostess na lalaki, mga lalaba. Yung sa restaurant, yung nag-a-assist lang ng customer. Nagbibigay lang ng upuan. Yun lang. Kakausapin mo lang yung customer, bigyan mo ng upuan. Tapos yung iPad para mamili sila kung ano nila, orderin nila. Yun na yung trabaho ko dito. Pansamantala lang. Hindi yung hostess na ng lalaki, mga lalaba, iba yun. Sa Pinas kasi yung sinabing hostess ng lalaki. Nasa United Arab Emirates tayo, mga lalabs. Muslim country.
Ayun, pansamantalang work lang yun mga lalaw. Hindi ako masaya dyan kasi hindi naman talaga yan yung ano ko, yung gusto kong trabaho. Gusto ko na kaya talagang umuwi. Nag-collapse ako nung nakaraan mga lalabs. Sobrang galit ko sa amo ko. Gusto niyang mangyari, mag-split ako. Kinakausap ko siya ng maayos. Sabi ko, "Sir, pwede ba kitang kausapin? Bakit mo ko i-split ang layo-layo ng bahay ko?" Sabi niya wala siyang pakialam. Gawin ko lahat ng gusto ko. Okay, hindi ko na alam yung nararamdaman ko. Parang naiiyak ako, hindi ako makaiyak. Nadidepress ako sa kanya. Alam niyo ba yun? Yung papasok ka araw-araw na hindi ka masaya sa pinapasukan mo. Iwan ko madam, basta na alala ko lang, nanginginig talaga ako sa galit. Tapos yung may kabayan doon, isang kaming kasama, nilapitan ko siya kasi iba na yung pakiramdam ko. Ayun, bigla na lang akong nag-collapse. Sobrang galit ko nung nahimasmasan ako. Dumating yung ambulance, ayun. Nagising na ako, umiyak ako ng umiyak. Sobrang galit ko sa kanya. Hindi ko siya kinakausap, basta lang nasa trabaho ako. Ayoko siyang kausapin kasi parang nagkaroon ako sa kanya ng phobia, alam mo yun. Pag naririnig ko yung boses niya, para akong naiiyak. Ayan, Kuya Jumong, mega love shout out. Nagchichika-chika na lang ako. Ayan, sobrang nakaka-stress talaga. Kasi alam mo yun, Madam Railotsky, yung dati hindi naman ako ginagano ng amo ko eh. Kaso lang, alam mo ba yung kasamaan mo sa trabaho, yung parang naiinggit sa'yo, lahat na lang kinakainggitan. Kasi meron kaming isang kasama doon na Pinay na sobrang taba niya. Sobrang siyang inggitera. Lahat na lang niya pinapansin. Doon ko kung anong kinakainggit niya sa akin. Para parehas naman kami staff. Siguro dahil sa katabaan niya, naiinggit siya. Lahat na lang. Lagi niya akong sinisiraan. Pinagdadasal ko na lang siya palagi. Yan, nakakarma siya ngayon. Sabi ko nga noon, hindi natutulog ang Diyos. Lahat ng ginagawa mo sa tao, babalik sa'yo. Ayan, Geninis Kitchen, mega love shout out. Kaya gusto ko nang umuwi. Tapos yung binigay sa akin na na visa ngayon, yung limited lang. Pag nag-resign ka daw, magbabayad. Kailangan ko muna magtanong sa labor kung magkano yung babayaran ko. Gusto ko nakatarang umuwi. Kasi yung sa trabaho, mga kasamaan mong Pilipino minsan, imbis na tulungan ka, di na down ka eh. Sobra siyang inggitera. Pag maganda lang siya sa harap, nagkausap ka na maayos, pag talikod sinisiraan ka sa amo mo. Kaya hindi ko alam bakit yung amo namin na Morocco yung amo namin, manager yun eh. Okay naman kami, nagbibiro-biro siya dati eh. Tapos nung isang araw na lang, bakit parang lagi siyang galit sa akin, hindi ko alam. Tinatanong ko, hindi naman niya ako sinasagot, basta lagi lang niya akong sinisigawan. Sabi ko, bakit niya ako laging sinisigawan? Parang hindi ko matanggap na sinisigaw-sigawan ako ah. Iwan ko, kinakausap naman ako ng maayos nung Pilipina na yun, pero pagtalikod nga lang, sobra siyang panira. Kung ano-ano mga pinagpipinto sa isa pa, madam ini-stalk niya ako sinubscribe niya pala ako dito sa channel ko. So ngayon ini-stalk niya ako palagi. Lagi pala niya akong chinichismis doon sa amo namin. Kasi meron kaming isang kasamahan na Gina pangalan, doon din sa pinapasukan ko. Nung nag-LS ako nung time na yun, siya ang pinakaunang pumasok sa LS ko, yung Gina. So ngayon, tinatawag ko si Gina nung time na yon kasi siya ang ipipin ko. Tinatanong ko siya kung nandyan pa siya. So ngayon, pinapanood niya pala yung yung replay na yun eh. Replay na yun ni Lolo. Alas 7 daw na yun. Sabi niya alas 7 daw niya napanood yun.
tinatawag ko yung Gina. So ngayon sinumbong niya doon sa amo na yung kasama naming Gina daw nag-YouTube. Tinatawag ko pa daw. Kasi nga madam nag-absent ako noon eh. Nagsumbong siya ng kung ano-ano. Nag-absent kasi ako, di ako pumasok. Sabi ko hindi naman lahat ng Gina ay nasa YouTube. Diyos ko, grabing paninira niya. Ayan, thank you so much naman. Nagpalipad uli si Nagpalipad uli si Korean my friend. Pangatlong palipad niya na yan. Patusok sa premiere. Ayan. Thank you naman dyan. Ayan. Nagpalipad uli si Korean my friend. Thank you so much. Ayan. Sige po Kuya Jumong. Nagchika-chika kasi ako eh. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ayan Kuya Jumong. Tamsakan natin yan. Yan, host patusok sa premiere ko please. Ayan. Sige po Kuya Jumong, tingnan natin yung premiere mo. Nasaan na ba yung premiere mo? Wala naman premiere. Ang butoy. Ayan, thank you so much Korean my friend. Hindi ko pala siya binaba. Kaya siya nagpalipad uli. Wait po, ibaba ko na. Baba mo na. Ay, aray ko. Nandiyan pa si Madam Lelotsky. Kasi yung yung kasama namin na mapanira madam, sobrang taba-taba niya. Sobrang taba. Para siyang buntis na iwan. Siyempre, host ako dun sa pinapasukan ko. Ako yung nag-a-assist ng customer. Sa labas ako naka-duty, madam eh. Kasi inaabangan ko yung mga customer na papasok. Siyempre, chichika-chikahin yung customer, biro-biruin. Siyempre, host ka, kailangan sexy ka, di ba? Kaya hindi ako mataba. Ayan. Sabi niya, bakit ganyan kang maglakad? Para kang nagpa-fashion show. Oh, nako. Ang mga tao talagang naiinggit. Ayan, tamsak sa premiere po. Ayan, kaya Jumong. Ayan, kaya Jumong tamsak. Nasa is na pala. Yan mga lalabs, yung ating super chatter. Pangatlong palipad niya na yan mga lalabs. Si Korean my friend. Magpinto ka kasi sa kanya host. Papunta ka kamo sa patusukan host. Butoy. Ano nan? Iwan ko, bilala ko na ata yun eh. Tapos tinatanong niya ako kanina, sabi niya, parang di na kita napapansin na nag-ALS, nag-live ba? Ngumiti lang ako. Ayan, kaping mais, Jumong ayan. Thank you so much Korean my friend, ayan. Wala siyang alam, inggitira na siya, nag-ini-stalk niya ako palagi. Kung nandito na nakikinig siya, wala akong pakialam sa kanya. Kaya sana makauwi na ako ng Pilipinas. Sana sa August, madam, mauwi na ako.
Ganun ako sa Pilipinas. Matagal na ako dito, parang nakakasawa na. Gusto ko nang ma-experience yung pinaglulutuan ka. Paggising mo may pagkain ka. Oh my God, dito hindi mo pwedeng gawin yan eh. Dito sa abroad, pag di ka nagluto, wala kang pagkain. Wala sa'yo nag-aasikaso. Lalo na mga lalabs, pag na-hospital ka dito, pag nasa abroad ka, naku, iyak ka lang mag-isa mga lalabs. Iyak ka lang mag-isa kasi wala kang kasama. Wala sa'yong mag-asikaso sa ospital. Sarili mo lang. Sa Pinas po, madam, sa Pinas. Uwi na ako sa Pinas, sa Bicol. Doon sa mama ko. Kasi wala pa naman akong asawa eh. Ayun. Wala pa akong pinapakasalan. Uwi na ako dun sa amin para maalagaan ko yung nanay tatay ko. Opo, sa Bicol. Uwi ako sa Bicol. Ayun. Kamsur po ako. Wala, mag-alas 6 na pala. I-completoin ko na lang hanggang 6 lang. Yan, 30 minutes na lang. Yan mga lalabs, yung nakapin natin mga lalabs, super chatter yan. Kapag yan nakita nyong pumasok sa inyong LS mga lalabs, kahit madami kayong tao, huwag nyong kalimutang ipin yan. Ang ating super chatter na si Korean, ayan. Ayan, Kuya Jumong, natamsakan na kita ng dalawa. Ilay. Kain tayo. Sige lang, Kuya Jumong, ano naman yung kinakain mo dyan? Kuya Jumong. Ang butoy. Ayan, Korean, my friend. Again, I will give you another banana. Nakipagkainan ako gabi, host. May papaon pa. Sana all. May pabaon pa ba? Saan yun, sa birthday-han? Yan, Korean, my friend. I will give you another banana. Party, ayan. May pabaon ng dilakata ng ng lalagayan. Medyo mo. Inasamantala ko ang libre. Hindi, wow. Yan, Korean, my friend. I give you another banana. Kain na muna tayo. Sige lang po, kain ka lang.
Ayan, 4 na lang yung tao ko. Ayan mga lalabs, Kuya Jumong. Tamsakan ko pa nga ng yung ano mo, yung LS. Kuya Jumong, nandyan ka pa. Ayan Kuya Jumong, tamsakan ko uli. Ayan pang 10. Yan Mama Milods, andyan ka pa Mama Milods. Ayan Madam Lailoski, mag-out na po ako. Ayan. Korean my friend, thank you so much lalabs. Salamat sa iyong palipad dyan, thank you so much. Korean my friend. Ayan. Ayan Kuya Jumong, mag-out na po ako. Ayan. Thank you so much Madam Lailoski sa iyong support. Anong oras ka nakasupport sa akin? Naka 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, naka 5 hours na ako. Oh my God. Madam Lailoski, simula nung ano. Nandyan pa din. Napaka-supportive. Ayan. Ayan mga lalabs. Thank you so much sa inyong lahat. Ako po yung mag-out na. Korean my friend. Thank you so much lalabs. Ayan. Sleep na ikaw. Matulog na po ako madam. Ayan. Salamat po sa inyong lahat mga lalabs. God bless us all. Bye bye.